Nako, walang customer, putang ina. Ang gato. Tuloy ah, tuloy. Huwag ka utulakan. Uy, Ako na. Kanina pa ako malas dito, pre. magbigay ka. Bigyan mo kayo. Rumispeto kayo sa matanda dito eh. Pasensya na po. Manggagabot ang pinunta nyo dito. Kung tato ako naman gamutin mo. Ako na una, pre. Ako na una. Sabi ng punto. Sino ba nauna dyan? Ako. Kanina pa ako alas 3 nakapila. Mamaya ka na. Nauna siya eh. Huwag kasi siksikan dyan. Ang ina nyo ah. Problema mo. Madalas pa ako makalimot. Nakakalimot ka. Sabi ko, doon nga kayo. Bakit nga dito, dapat isa-isa lang nawawala yung orasyon ko eh. Nawawala yung orasyon ko. Opo. Ano nga ulit yung problema mo, Bali? Madalas pa ako makalimot. Ay nako, problema yan. Anong gamot po ba dyan? Anong ginawa ko sa'yo? Binatukan mo ko. Magaling ka na. Ganun ba yun? Magaling ka na. Salamat. Ayos na eh, na ano ko sa mukha mo. Next! Tuloy. Papalungot sana po ako. Ano problema mo? Bali po itong kamay ko eh. Bali ako may parang epilepsy. Oo nga eh. May epilepsy ka? Oo. Ano po yan? Ganun yung kamay mo. Aray! Ano, okay na ba? Okay na po. Okay lang. Ikipag-utap to. Next! Tagal, putang ina! Nauubos ko na yun! Po, nandito na po. Tagal mo, anong problema mo? Inisip lang. May iniisip? Eh di wala ka palang ano. Hindi ka magpagamot dito. Sabi mga gamot, manguhula ka. Oo, tama ka. Magpapahula ako. Ba't magpapahula? Anong problema nga? Iniwan ako ng asawa ko. Gusto ko malaman kung ba't niya ginawa yun. Alam ko na ang problema mo. Lapit nga dito. Grabe problema mo. Naku, hindi ko kayang gamutin yan. Pero nahulaan ko. Ano? Mabaho ang hininga mo. Layas ka na, baka maano ako dito. Mainit pa naman yung panahon. Next! Mahina kang hula. Hindi ako tumatanggap ng mga ganun dito. Oh. Problema mo. Mandato, papagamot po ako. Oo, alam ko, dito ka eh. Nalabo po kasi ang paningin ko. Wala bang paningin mo? Tapos, gusto mong luminaw ang paningin mo. Oo. Lapit ka dito. Lord. Lapit ka dito. Ilang beses na lang din. Ang tagal eh. Dito ka. Lord. Talikod ka muna. Straight. Huwag kang gagalaw ha. Ganyan ka lang ha. Bakit ganyan man tato? Dito ka sa bato. Magaling ka na. Malinaw na. Medyo. Oh, sige na. Lakad na nga! Okay na nga! Ako siya mang tato. Ang gusto magpagamot, pumunta na kayo dito. Titirikan na kaya! Next! Bawat one, two, three. Talikod ka muna. Straight. Ayusin mo.